Nalambat ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay ang 4 na suspect na di umano'y nagbebenta at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa Barangay Tuburan, Legao City. Ayon sa mga operatiba ng PDEA, ang kanilang target sa kanilang isinagawang bypass operation noong ika-10 ng Enero ay ang 25 anyos na si Gabriel Ken Yadok na ang tangi umanong pinagkakakitaan ay ang pagbebenta ng illegal na droga. Pinapagamit din daw ng suspect ang kanyang bahay sa kanyang mga parokyano bilang drug den. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Labat. Nang mabuo na raw ng PDEA Albay ang kanilang isinasagawang surveillance sa pagbebenta ng illegal na droga ng suspect, ay dito na sila nagkasa ng bypass operation. Noong araw na yon, ay agad na nagtungo ang lambat team ng Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico sa tanggapan ng PDEA Albay. Agad namang kaming tumula kasama ang tauhan ng PDEA Albay sa panguna ni Provincial Officer Agent 3 na si Noe Bergel. Ayon kay Bergel, matagal na nilang minamanmanan ang suspect. Isang confidential agent na rin nila ang nakabili ng droga sa suspect. Actually, nagsimula itong operation based doon sa mga reports coming from concerned citizen. Nung nag-conduct tayo ng casing and surveillance sa tulong ng barangay, na validate na indeed nagbebenta ito ng pinagbabawal na gamot and constant ang mga taong labas-pasok doon na pinaghihinalaan ng mga nasa surroundings na nagagamit ng ipinagbabawal na gamot. So, nung nakuha natin yung information, sabi ko nga, nag-conduct tayo ng series of casing and surveillance, hindi lang isa, and nag-conduct din tayo ng test buy operation para mapatunayan natin na nagbebenta talaga. Kaya nga nung bumili ulit tayo, yung undercover agent natin, positive na nakabili. Kaya nga nag-announce na bypass operation. Bago pa man kami makarating sa bahay ng suspect, ay duman muna ang mga tauhan ng PDEA sa Barangay Tuburan. Dito ay isang briefing muna ang isinagawa ng mga tauhan ng PDEA. Yung PNP, dito na sa mas malapit dito, di ba? Mas malapit dito, diretso lang ito. Ay, nagharap naman sa dito na sa yung IAS, yung immediate backup, yung Minova, dito na kami. Prepare kami dito sa flight. Okay, wala na, mga agent. Voice naman, dito po. Pagkatapos ng briefing, ay agad na tumulak ang pinagsanib purasan ng PDEA Albay, PDEA Masbate, at Ligao City PNP. Kasama na rin ang team ng lambat ng Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Pagdating namin sa target site, una nang pumunta ang arresting unit kung saan kasama ang magsisilbing pusher buyer at ilang undercover agents. Habang ang aming team kasama ang iba pang operatiba ay matyagang naghintay sa may kalsada na posibleng daanan ng suspect kung siya ay magtangkang tumakas. Matapos ang 1.5 oras, isang hudyat na ang aming natanggap. Dahil dito ay agad na kaming nagtungo sa bahay ng suspect. Pagdating namin sa target site, nalambat na ng mga operatiba ang suspect na nakilalang si Gabriel Ken. Habang sa loob ng kanilang kwarto, ay 3 suspect pa ang nahuli ng mga operatiba. Sa isang upuan ng bahay ng suspect, makikita rin ang mga drug paraphernalia na ginamit umano ng mga naarestong suspect. Gumagamit ka ba? Hindi. Ito to. Ito ang hindi gumagamit? Ano nangyari yun? Ikaw gumagamit ka? Wala ka mata, no? Sige, tingnan mo. Ano yan? Hindi. Tingnan mo na. Sa loob. Ano laman?
Isa rin sa mga nahuli ng mga tauhan ng PDEA Albay ay ang dating tauhan ng Philippine National Police na si alias Sieng, 44 na taong gulang. Pero ayon sa kanya, hindi siya gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Hindi ka gumagamit. Tingnan natin kung ang katotohanan kasi salang tayo sa drug test. Dati ka sir na police. Meron tayong drug Dati ka test. sir na police. Or ano ba gusto nyo? Dati kang police. Pero hindi ka man gumagamit sir. Meron po siya. Maski yung dati. Kahit yung mga po. Double check ng markings. Magana? Kasama rin sa nalambak ang 18 anyos na si Fred. Hindi niya tunay na pangalan. Presidente ng Barangay Bunga at isang senior high school graduating student. Paliwanag naman ito sa lambat ay nandun lang siya sa bahay upang maki-wifi at binabayaran siya ni Liadok upang maglinis sa kanilang bahay. Ayon kay alias Fred, sa kanyang paglilinis sa bahay ng suspect ay mayroon siyang nakikitang mga foil na ginagamit umano ng mga suspect. Hindi man po ako nahiling na naggamit sila. Pero so nagdinig-dinig lang po ang mga po. Anong nahiling mo Di, sir? mga friend po. Di man, ano po kasi, di man din po ako makasok po kasi that minsan po kaya siniras na nagataw sa kanyang bagong po sir pang iswili sir. Pero antik ka sa'yo sir. 50 na 50 po or 50 up nasa 100 tas din po minsan. Ipit talaga po marami na minsan lang po kayo sir si Papa magpadala. Habang ang isa naman ay kinilalang si alias Joey, 42 years old, walang trabaho at nakatira sa Barangay Santa Cruz, Ligao City, kung saan aminadong gumagamit ng illegal na droga. Gumagamit ka ba? Hindi. Ang totoo. Nakuha rin ng mga operatiba sa mga suspect ang ilang pakete ng hininalang shabu at mga drug paraphernalia. In-inventory natin kasama ng mga non-drug evidence including nung buy bus money. So, estimate value nasa 66,000 pesos. Estimate weight nasa more or less 12 grams. So, inintay lang natin yung final result kasi yung laboratory ng PDEA, forensic laboratory lang ang magsasabi ng official weight. Mga drug paraphernalia, yung mga tutor, nakita mo, kakaiba nga ito eh. Sabi ko kakaiba nga kasi medyo class. Kasi di ba, kadalasan makita mo sa raid, yung mga improvised tutor lang na foil ang ginagamit, pero kahapon nakakuha tayo ng mga tutor, mga glass tutor. Agad na dinala ang 4 na suspect sa tanggapan ng PDEA Albay upang isailalim sa drug test. Ang 4 na suspect positibo sa paggamit ng ipinagbabawal na droga. Willingly naman, voluntarily, nag-submit sila ng kanilang urine specimen na sinubmit natin sa PDEA Forensic Laboratory. And sabi ko nga kanina, na-inform kami na lahat nung nahuli natin doon, including yung nagdi-deny na estudyante, positive sila sa methamphetamine hydrochloride or shabu na nagamit. So, isang katibayan or isang katunayan na talagang yung area na inoperate natin ay isang drug den. So, na-dismantle natin yung drug den. We consider this as high-impact operation and those arrested are considered to be high-value targets. Samantala, sa datos ng PDEA Albay, out of 720 barangay sa probinsya, 595 o 95.84% dito ang deklarado ng drug cleared. I believe yung Barangay Tumburan is a drug-cleared barangay. It was declared by the Regional Oversight Committee na drug-cleared barangay. Pero sabi ko nga, dito natin makikita yung effectiveness ng barangay drug clearing program pagdating sa sustainability phase. Kasi nga nung nakarating sa atin yung information na itong taong ito ay involved sa pagbebenta ng illegal na droga, nung nag-validate tayo, katulong natin dyan yung Barangay Anti-Drug Abuse Councils. Samantala,
Nananawagan naman ang otoridad sa mga taong hindi tumitigil sa pagbebenta at patuloy na gumagamit ng illegal na droga. Lagi kong sinasabi para doon sa mga users na patuloy pa rin sa paggamit, pumunta sila sa kanilang BADAC chairman or kay barangay captain. Pasama sila sa munisipyo, sa city hall, kasi merong diyang court team na pwede sila tulungan ma-rehab. Meron namang reformatory center para doon naman sa mga nagbebenta na gusto na magbagong buhay. So, ang gobyerno po, di yan natutulog. Lagi tayong tumutulong. Nasa kanila na yung desisyon para magbagong buhay. So, sabi ko nga, ang pinakasolusyon para ma-eradicate ang illegal drugs or masiro natin ang illegal drugs ay walang iba kundi masimula na nating ma-encourage lahat ng drug personality na magbagong buhay. Naharap ngayon ang 4 na suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Siniguro naman ng PDEA na hindi sila titigil sa pagsugpo ng illegal na droga, hindi lang sa probinsya, pati na rin sa buong Pilipinas, upang hindi na makasira pa ng buhay ng mga inosenteng tao. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat!